Time na ba para bumili ng bagong ref? Sa dami ng pagpipilian, we're here to help. Kami ang Teco, ang pinakamalaking aircon, appliance, and computer services provider sa Pilipinas. At based on our monthly data sa libu-libong ref services, into ang top ref brands as Pilipinas. Number 1, Condura. Ito ay Filipino brand. Ito ay Filipino brand na efficient na, affordable pa. Sure ka na maganda ang quality dahil isa ito sa Reader's Digest Trusted Brands in 2023. Ang isa pang top brand ay Media. Isa ito sa trusted Chinese brand na meron ding washing machines, water heaters, and aircons. Ang Media ay ang largest original equipment manufacturer sa buong mundo. Sila ang gumagawa ng mismong appliance para air brand at ibenta, kaya sure ka na mapapagkatiwalaan ang brand na ito. At ang isa pang top brand, Toshiba. Bukod sa stylish at modern, innovative at reliable ang refrigerators na gawa ng Toshiba. Tandaan, bago bumili, siguraduhing maayos ang after-sales support ng pagbibilhan mo kung sakaling may kailangan kang tanungin o ipa-repair sa ref mo. Make sure rin na madali kang makakahanap ng spare o replacement parts, kagaya ng sa Condura. At para mas convenient ang ref shopping mo, we recommend Concept Store. Ito ang official online store ng Condura, Media, at Toshiba. Genuine ang ref units dito, marami ring payment methods like cash at GCash. Happy ref hunting! Para sa iba pang refrigerator tips, I-like itong video at mag-subscribe sa aming channel. See you sa susunod naming video.